Kinabukasan, paglabas ni Goyang sa bakuran ng bahay, kaagad niyang nakitang nagsasanay si Salbog at ang kanyang ina. Nanood lamang si Goyang sa dalawa at kitang-kita nito ang kahusayan ng kanyang ina sa larangan ng lihim na karunungan. Maging ang pagkakarga nito ng sabulag ay ikinagulat ni Goyang. Maging ang kanyang estilo ng pisikal na pakikipaglaban, animoy, isa itong lalaki kapag iwinawasiwas nito ang hawak niyang gulok. At nang matapos silang mag-ensayo, agad naman silang pumasok sa bahay. Mahusay, Salve. Hindi ka pa din kumukupas sa kabila ng matagal na panahong pamamahinga mo bilang isang babaylan. Wika ni Salbog kay Salve. Oo nga po, Mama. Ang lakas mo pala talaga. Singit ni Goyang. Hindi naman talaga ako namahinga, Salbog. Dahil kahit naman umalis ako sa baryo, hindi naman ako tumigil sa mga gampanin ko. Tugon ni Salve. O siya, Manong Salbog, Mama, kumain na muna tayo habang mainit pa ang sabaw ng gulay. Lumipas ang ilang araw ng kapayapaan. Inakala nilang wala na ang banta ng mga aswang. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na hinding-hindi makakalimutan ni Goyang. Papalubog ang araw noong mga panahong yon at napansin ni Goyang na kakaiba ang kulay ng kalangitan. Kaya isinangguni niya ito sa kanyang ina at Lolo Manuel. Mama, Lolo, ang kalangitan, kakaiba ang kulay nito. Napasilip si Salve sa labas at agad na nagtanong kay Salbog ng, nakabalik na ba ang iyong isinugo? Wika ni Salve. O babaylang Salve. Sa mga oras na ito, malapit na ang mga pinatawag kong tulong. Tugon ni Salbog. Iisa lamang ang pahiwatig ng pagkukulay dugo ng kalangitan. Isang nalalapit na digmaan. Wika ni Lolo Manuel habang nakatingin sa bintana. At sa di kalayuan nakita na nila ang isang hukbo galing sa baryo ng Hamtik sa pamumuno ng Raha. Narito na ang ating mga kasama. Wika ni Salbog. Ngunit, kung magaganap ang isang digmaan, hindi ba dapat maganap ito sa mismong kabisera? Dahil marami ang maaaring madamay. Mungkahi ni Goyang. Tayo ang pakay ng mga nilalang na ito. Kung kaya, maaari natin silang ilayo mula sa kabisera. Hindi maaaring may madamay na mga inosente. Wika ni Salbog. At matapos makapagbuo ng pasya, kaagad na silang lumisan sa bahay ni Goyang at nang makarating sila sa lugar na kanilang pinag-usapan, muli doon ay aantayin nila ang pagsalakay ng mga kaaway. Goyang, sa labang ito, maaaring hindi tayo magtagumpay. Demonyo na ang kakalabanin natin. Ngunit kahit anong mangyari, handa kaming magbuwis ng buhay para pangalagaan ka dahil ito ang aking tadhana. Wika ni Raha Balinsusay. Salamat, mahal na Raha. Pero alam ko na magtatagumpay tayo dahil may darating na tulong. Nararamdaman ko po ito. Tugon ni Goyang habang nakangiti. At habang nag-uusap-usap, biglang nagpakita ang isa sa kanilang mga kalaban. Nandito na sila! Magsihanda kayo! Sigaw ni Lolo Manuel habang kinakalas ang kadena na nakapulupot sa kanyang braso. Sa pagkakataong ito, hindi na ako magpipigil. Sa pagkakataong ito, pakakawalan ko ang lahat ng lakas na nakatago sa katawan ko. Kahit sa huling pagkakataon, magampanan ko ang aking tungkulin sa Panginoong may likha. Kaya Goyang,
asahan mong ipagtatanggol kita ng buong buhay ko. Wika ni Lolo Manuel. Maging ako man, ito ang tungkulin na ating sinumpaan. Tungkulin na ipagkatiwala sa atin na kaakibat ng ating mga kakayahan at kapangyarihan. Wika ni Salbog. Gagawin ko ito upang mabayaran ang kasalanan ko, ang pakikipagkasundo sa demonyo. Kaya kung ito man ang huling digmaan na aking huling dadaluhan, hayaan niyo kong lumaban ng buong lakas sa tabi ng ating hinirang na babaylan. Wika ng tagapaslang. Tatayo ako 10 ng aking mga mandirigma kung ito man ang huling digmaang magaganap sa pagitan ng mga tao at kampo ng kadiliman. Wala akong panghihinayangan na mamatay para sa paglaya ng mga tao sa kadilimang dulot ng ating mga kaaway. Wika ng Raha. Oh, ito na ang huling digmaang dadaluhan nating lahat. Dahil ngayong gabi, magwawakas ang kadiliman. Tugon ni Goyang. Ngunit, tumawa lang ng malakas ang nilalang na nasa harap nila. At nagsalita ito ng, Sa tingin ninyo may laban kayo sa mga kasamahan ko? Sa bilang nyong yan? Sa palagay nyo mananalo kayo? Kahibangan! at kaagad na itong tumakbo papalayo. Maya-maya pa, lumitaw mula sa kadiliman ang lahat ng kanilang mga kaaway. Napakarami ng mga ito. Hindi lamang aswang ang kanilang kalaban nung mga oras na yon, kundi may mga tao din na sumasamba sa demonyo. At mula sa mga nilalang na ito, may isang lalaki na naglakad papunta sa kanila. Ano ba ang pinaglalaban ninyo? Hindi ba kayo napapagod sa pagtatanggol sa mga tao? Kinukutya at tinatawag nila kayong mga babaylan. Ni hindi sila naniniwala sa inyo. Para kayong mga baliw na nagsasayaw sa harap ng apoy, lumuluhod sa harap ng puno, at nag-aalay ng hayop. Ginagawa nyo yan sa mga walang kwentang diwata. Ito ang mga eksaktong salita na naririnig ko sa mga taong pilit ninyong ipinagtatanggol. Ngayon, sagutin mo ko. Ano ang ipinaglalaban ninyo? Tanong nito habang nakaturo kay Goyang. Ang mga tao ay likas na mapanghusga, pero hindi nito maikakaila ang kanilang halaga sa mata ng ating lumikha. At ito ang ipinaglalaban namin dahil ito ang tungkulin namin. Sagot ni Goyang. Kung ganon, panindigan mo ang sinasabi mo, babaylan. Wika nito habang nagbabago ng anyo at agad na sumugod. Mga mandirigma! Sugod! Sigaw ng Raha at nagsipagsunuran ang mga mandirigma mula sa likuran nila. Nakagabay ang mga babaylan sa pamamagitan ng dasal. Ang ilang mga asog ay nagsisugod na din. Ngunit kahit gaano pa man sila kadami, mas malakas ang kinakaharap nilang mga nilalang. Pinagmamasdan ni Goyang habang nagaganap ang labanan. Doon niya napagtanto na hindi nila kakayaning mapagtagumpayan ang labang yon. Marami na ang mga sugatan sa panig nila at ilan sa mga sugatan ay ang kanyang ina. Goyang anak, huwag mo kong alalahanin dahil ito ang kapalaran ko, ang itaguyod ka at palakihin ng naayon sa iyong tadhana. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Lumaban ka. Wika ng kanyang ina na noon ay nanghihina na. Melba, ilayo mo dito ang aking ina. Dalhin niyo siya sa baryo.
utos ni Goyang sa isa sa mga babaylan. Nung mga panahong yon, pinanghinaan na ng loob si Goyang. Ngunit nang makita niya na tuloy na lumalaban ang kanyang mga kasamahan, muli siyang nagkaroon ng tapang at nabuhayan siya ng loob. Lumapit siya kay Salbog at nagwika ng, "Manong, kaya pa ba? Kunin mo ang kalaban sa gawing kanan, akin ang sa gawing kaliwa." Wika ni Goyang sa mensahero. "Sige, simulan na natin at huwag kang babagal-bagal, babaylan." Tugon ni Salbog at agad na nagpalabas ng mga alaga nitong insekto. "Goyang, mukhang nagugutom na ang iyong mga alaga. Pakainin mo na sila." Pagkasabi ni Salbog ng mga katagang yon, biglang inihampas ni Goyang ang kanyang tungkod sa lupa at mula sa kanyang kinatatayuan, naglabasan ang napakaraming mga uwang. At nang itaas niya ito, pumaibabaw naman ang isang ibon na may nagbabagang buntot, ang bulalakaw. At dahil sa taglay nitong apoy, marami ang natupok. Mula naman sa kabundukan ay lumitaw ang isang pulutong ng kalabaw na sumugod papunta sa kanilang mga kalaban. Laking gulat ni Salbog dahil hindi niya akalaing makakayanang gawin ito ni Goyang. At nang unti-unti nang nabubuhayan ng lahat, bigla namang lumitaw ang isang napakalaking nilalang na may pakpak. Napakahaba ng mga kamay at may buntot din ito. Nakakatakot ang wangis nito na nagbabaga ang mga mata, na ang balat ay parang gawa sa mga nagbabagang bato. At sa bawat paghakbang nito, nag-iiwan ito ng napakainit na aura at nasusunog ang paligid. Narito na ang demonyo! Umatras kayo! Sigaw ni Manuel at nagsipag-atrasan ang mga kasamahan ni Goyang. At nagpatiuna ang mamamaslang ng raha. Babaylan, ito ang kahuli-hulihang kong gagawin para sa sangkatauhan at para pagbayaran ng aking kasalanan. Kaya pakiusap, hayaan mo kong gampanan ang tungkulin ko. Wika nito kay Goyang habang naglalakad papunta sa nilalang. "Sandali lang. Maaari mo bang sabihin sa akin ang pangalan mo?" Wika ni Goyang sa mamamaslang. At sa una-unahang pagkakataon, nakita ni Goyang na ngumiti ang mamamaslang at nagwika ito ng, Demus, babaylan. Demus ang ngalan ko. Wika nito, sabay takbo papunta sa nilalang na kalaban nila. At habang tumatakbo si Demus, unti-unting nagbabago ang kanyang kaanyuan mula sa ordinaryo nitong wangis. Naging isa itong nilalang na ang kalahating katawan ay sa toro at ang kalahati ay sa tao. At sa dalawang kamay nito ay may hawak itong napakalaking karet na may tig-dalawang talim. Halos kasing laki na ito ng demonyong kalaban nila. Sinalakay niya ang demonyo ng buong lakas at naglaban sila. Pareho itong malakas at kung titingnan, patas lamang ang kanilang laban. Ngunit unti-unti nang nauubusan ng lakas si Demus. Hindi na niya kakayanin ang isa pang malakas na hagupit mula sa demonyo. Umalis na kayo! Hanggat may lakas pa akong pigilan ng demonyong ito! Wika nito kina Goyang. At nung mga oras na yon, unti-unti nang nalalagas ang puwersa ng raha. Maging ang raha at si Salbog ay kapwa sugatan na. Raha,
Iminumungkahi ko ang pag-atras sa mga panahong ito. Gawa ng hindi na natin kakayanin pa ang anumang hagupit mula sa kalaban. Kailangan manatili kayong ligtas hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Mungkahi ni Salbog sa Raha. Marahil tama ka, Salbog. Ihudyat ang pag-atras! Sigaw ng Raha sa mga kawal, at habang naglalaban ang dalawang nilalang ng dilim, umatras ang pangkat ni Nagoyang. Papasikat na ang araw bago sila umalis sa lugar na yon, at nagsipag-atrasa na din ang kanilang mga kalaban. Nagapi ni Demus ang demonyo, ngunit nagbitaw ito ng isang babala sa lahat. Hindi ito ang huling pagkikita natin. Hindi nyo maaaring magapi ang puwersa ng dilim. Hanggat may kasamaan sa puso ng mga taong ipinagtatanggol ninyo, hinding-hindi ninyo magagapi ang kadiliman. Wika ng demonyo. At si Demus, tuluyan ng pumanaw. Labis na ikinalungkot ni Goyang ang nangyari. Demus, hindi ko akalaing ibubuwis mo ang buhay mo para sa akin. Hindi ko din akalaing sa kabila ng iyong pagkakakilanlan, bilang tagapaslang, ay may taglay ka palang mabuting kalooban. Mangiyak-ngiyak na wika ni Goyang sa nakahimlay na tagapaslang. Isang mabuting tao ang aking kapatid. Dahil sa pag-alay niya ng kanyang kaluluwa, nanatili akong buhay. Tugo ng Raha habang inaalo si Goyang. Nalungkot ang lahat dahil sa kaganapang yun. Kasabay ni Demus inihatid na nila sa huling hantungan ang mga nasawi sa labanang yon. Natapos ang isang napakalungkot na yugto sa kasaysayan ng mga babaylan. Kinabukasan, kaagad na silang bumalik sa baryo ng mga manggagaway at ipinaalam nila sa pinuno ang kanilang naging kabiguan. Nakakabahala ang pangyayaring yon. Sino ang may kakayanang tumawag sa demonyo? At paano niya ito nagawa? Takang tanong ni Salbog. Dahil ayon sa mga tala, ang may kakayahang tumawag o bumuhay sa isang demonyo ay ang nilalang na may dugo ng mga babaylan. Ngunit batid nila na hindi nakuha ng mga kalaban ang dalawang babaylan, kaya naging palaisipan ang mga pangyayari. Huwag naman sanang maganap ang iniisip ko. Wika naman ni Lolo Manuel. Ano po ang ibig ninyong sabihin, Itay? Takang tanong ni Salve, na noon ay nagpapagaling ng kanyang mga sugat. Ang iyong asawang si Matiyas, hindi ba't may dugo siyang babaylan? Tanong ni Lolo Manuel kay Salve. Ang pinagmula ni Matiyas ay parehong mula sa mga manggagaway at babaylan. Hati ang kanyang dugo, kalahating manggagaway, kalahating babaylan. Ito ang nagbigay daan para isilang ang inyong anak na si Goyang, na hinirang at binasbasa ng Apo-Lakay. Pagsingit ng matandang pinuno. Huwag ninyong sabihin ang aking asawa ang naging daan upang matawag nila ang demonyong yun. Alalang tanong ni Salve. Huwag naman sanang maganap ang aking hinuha dahil napakasakit nito para kay Goyang. Wika ni Salbog. Dahil ang alam ni Goyang, ang kanyang ama na si Matiyas, o mas kilala bilang Don Claudio, ay nasa malayong kamag-anak nila sa Ilocos.
Lingid sa kaalaman ng dalaga na nawawala ito matagal na panahon na. Wala si Goyang sa pagpupulong na yon, gawa ng nanatili ito sa tabi ng himlaya ni Demus at nagdadalamhati. Hindi masasayang ang pagbubuwis mo ng buhay, Lolo Demus. Ipagpapatuloy kong laban. Pangako yan. Bulong ng dalaga sa puntod ng tagapaslang bago ito bumalik sa baryo. At habang naglalakad ito pabalik, ay may isang matandang babae na may bitbit na maliit na tapayan ang nakasalubong niya. At dahil ang daan na yon ay ang tanging daan papasok at palabas ng libingan ng kanilang mga nakasama, hindi maiwasang magtanong ni Goyang kung ano ang kailangan ng matanda sa libingan. Manang, maaari ko po bang malaman kung ano ang inyong kailangan sa mga puntod? Tanong ni Goyang sa matanda. Wala naman. Sasalok lang ako. Tugon nito habang nakatalikod. Nagtaka si Goyang dahil ang alam niya, wala namang balon sa gawing yon ng gubat, kung kaya kaagad niya itong nilapitan. Paumanhin, Manang, pero wala pong balon sa lugar na yan. Naroon po sa kabilang dako ang balon. Wika ng dalaga. Lumingon sa kanya ang matandang babae at ngumiti. Sabay wika ng, Siya nga ba? Wala nga bang balon sa dakong ito? O baka hindi nyo lamang nakikita? Halika at may ituturo ako sa iyo. Wika nito sa dalaga at sumunod naman si Goyang dahil namangha ito. Paanong may balon sa lugar na yon? Bago pa gawing libingan ang lugar na yon, yon ang lugar kung saan nagsasanay si Goyang, kung kaya alam niya ang pasikot-sikot ng gubat sa gawing yon. Manang, wala naman pong bukal dito eh. Tingnan ninyo, tuyo ang buong paligid at walang palatandaan ng isang bukal. Wika ni Goyang sa matanda. Ngunit ngumiti lamang sa kanya ang matanda at itinuro ang isang malaking bato sa isang bahagi ng gubat. Bata ka pa nga, Goyang. Hindi mo pa alam ang mga sikreto ng mundo. Nakikita mo ba ang batong yan, babaylan? At alam mo ba kung bakit nariyan ang batong yan? Tanong ng matanda. Kapansin-pansin ang batong yon dahil sa napakalaki nito at ito ay nakapwesto sa gitna ng gubat. At maliban sa batong yon, wala nang iba pang malalaking bato sa paligid na animoy sinadya itong ilagay doon. Matagal ko na nga po itong itinatanong sa sarili ko kung bakit narito ang batong ito pero wala akong sagot na makuha kahit ang mga nakatatanda sa baryong ito. Hindi nila maunawaan kung bakit nariyan ang malaking batong yan. Marahil isa ito sa mga kakaiba at kakatuwang likha ng kalikasan. Tugon ni Goyang sa matanda. Lahat ng bagay na nagaganap sa mundo ay may dahilan. Kagaya ng batong yan, bagaman wala itong buhay, ay mistulang walang silbi. Ngunit ito ay may napakalaking pakinabang. Pagmasdan mo ang anyo ng lugar na ito. At agad na inilibot ni Goyang ang paningin niya. At nakita niyang ang kinalalagyan nila ay isang patay na ilog. Halika sa kabilang dako, Goyang, nang makita mo ang halaga ng batong yan. Muling wika ng matanda. At nang inakyat nila ang gilid ng bangin, tumambad kay Goyang ang isang lawa. At ang malaking batong yon ay siyang pumipigil upang tuluyang dumaloy ang tubig mula sa lawa. Dahil kapag nangyari yon, tiyak na marami ang masasalanta.
Kapag iniurong mo ang batong yon, kaagad nabubulwak ang tubig mula sa lawa. Pagkat sa ilalim ng batong yan ay isang yungib na nakadugtong sa ilalim ng lawa. Paliwanag ng matanda. Pero, bakit po ninyo sinasabi sa akin ang lahat ng ito? Kilala po ba ninyo ako? Takang tanong ni Goyang. Okay, isunod kaagad natin yung Goyang 14. De, biro lang. Sunod ka agad natin yung 14. Ayusin ko lang. Salamat.